Sinasabi ko na nga ba eh. Pare-parehas lang kayong mga lalaki. Ha? Ano bang sinasabi mo, Danica? Bakit may pa I love you too ka pa dyan? Alam mo ikaw, pa-full ka rin eh. May pahatid-hatid ka pang nalalaman tapos may nililigawan ka naman palang iba. Saglit lang. Uy, Danica! Ewan ko sa'yo, kalbo. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Ano na naman yan? May imaginary enemy ka na naman no? Ewan ko sa'yo, sira ulo. Ano na naman ba yon, Danica ha? Kasi naman eh. Ano nga, bibigwasan kita dyan, sabi mo! Hindi pa rin talaga ako nakaka-move on kay Roy, Ana. Danica, wala na nga siya, okay? Nakipaglandian na sa iba. Period, wala na, okay na, wala na! Stop! Hindi pa rin talaga nagsising sa utak ko na niloko niya ako eh. Hindi ko lubos maisip na ma-fall out siya sa akin. Anong gusto mo ha? Isaksak ko sa ngalangala mo na break na kayo, ano? Ano naman eh? Danica, my gosh! 3 years na, okay? 3 taon. Hindi ko nga na-meet yung ex mong si Roy dahil college ka nun naging kayo. Hello, working na tayo. Ano ba, te? Alam mo, palibhasa kasi ikaw, may boyfriend ka. Kaya palagi kang masaya eh. Anong dahil may boyfriend ka dyan? Oo. Hoy, masaya na ako bago ko pa nakilala si Eugene, no? Mas sumaya lang ako kasi nagkakasundo kami ng boyfriend ko. Bakit naman yung ex ko? Nagkakasundo rin naman kami na. Tigilan mo na nga yung kakabanggit ng ex. Sakin kita dyan. Eto naman, broken hearted nga eh. Te, ilang years ka na bang nagluluksa, ha? Kasal na nga si Roy. Kasal na siya kay Jenilyn at magkakaanak na. Ano? Gusto mo ikaw pa rin? Ano? Homewrecker lang, ganon ka, Bet? Tumigil ka nga, Danica. Ana, yung alarm clock. Patayin mo nga. Hoy, bumangon ka na. Kanina pa nagsusnus yan. Iwanan na kita, sige ka. Anong oras na ba? Di ba Sabado ngayon? Ano? Hoy, Monday ngayon. Bumangon ka na nga. Pag tayo nakaltasan dahil sa tardiness, sosoplakan talaga kita. Sige. 5 minutes, wait lang. Bumangon ka na. Tayo na, dali. Tayo! Eto na! Kakainis! Sungit. Palibhasa walang boyfriend. Check! Kainis talaga yung Ana na yan. Sabi, hintayin ako eh. 1 minute na lang, 9 o'clock na. Alis dyan. Ako muna magtatap. Anong ikaw? Ako muna na, umalis ka nga dyan. Anak na. Salamat ha. Dahil sa'yo, nalate ako ng 1 minute. You're welcome. Hoy, Danica. Ano ba yun? Nagsumisigaw ka kanina sa entrance, ha? Ang aga-aga, putak ka ng putak. May lalaki kasing sumingit kanina dun sa G7. Oh. Itatap ko sana yung ID ko para makapag-in ako. Bigla ba naman sumingit? Tinulak ko nga. Ayan, pagtap niya, saktong 9 o'clock na. Late siya ng 1 minute. Di ba kahit 1 minute lang, sira na agad ang perfect attendance mo nun. Ayun, nawalan siya ng reward na free movie. Talaga? Buti hindi nagalit sa'yo. Siyempre nagalit siya, no? Sino ba yun, ha? Bago yata yun sa IT department ba yun? Aba, malay ko. Hindi ko naman nakita. Tsaka hello, ang laki-laki ho ng company natin. Malay ko ba kung sinong lalaki yung tinutukoy mo?
Eugene! Dito, dali! Ay, ang haba naman ng pila sa kantin. Sino yung kasama ni Eugene, Ana? Bagong IT. Ano ba yung sinasabi mo? Oo, yan nga yun. Oh, Archie pangalan yan. Single yan. Gusto mo ilakad kita? Anong ilakad? Mukha bang trip ko yung kalbo na yan, ha? Ito naman ang sungit. Sige na. Para naman bago yung mundo mo. 3 years ka ng single. te. Ayoko. Uy, Ana. Sasabay sa atin si Archie, ha? Hello, Danica. Hello din, Eugene. Pamilyar kang babae ka. Anong pamilyar? Assuming ka lang, no? Tama. Ikaw yung babaeng sumira sa attendance ko. Talaga, Archie. Kabago-bago mo pa lang, may tardiness ka na agad, ha? Eh, ang babaeng yan eh. Anong babaeng yan? May pangalan ho ako, no? Tumigil nga kayo. Nasa harap ho kayo ng pagkain pag untugin ko yung mga labi nyo eh. Ew. Makaiyo ka. Kapag natikman mong halip ko, hahanap-hanapin mo na. Kakadiri ka, no? Para pa naman tong hotdog, tender juicy. Tumigil ka nga. Nakakawala ka ng appetite. Hindi ba talaga kayo titigil ha? Halika na nga Eugene, iwan na natin tong dalawang to. Ang iingay. Paano ba yan? Utos ni boss, eh. By Archie, by Danica. Doon ka na lang din sa kabila. Anong dun sa kabila? Ikaw ang lumipat, no? Ikaw nakaisip, eh. Ano bang full name mo, ha? Tigilan mo na nga ako. Hindi tayo close. Ito naman, masyado ka namang pa-chicks. Ano ang full name mo? I-add kita sa Facebook. Ayoko nga. Ayoko makipag-friend sa'yo. Alam ko naman yun. Ayaw mo maging friends lang tayo. Tignan mo nga to. Ang kapal-kapal ng muka. Biro lang. Ito naman masyadong masungit. May boyfriend ka na ba, ha? Ewan ko sa'yo. Nakakailang kang kasama. Maiwan na nga kita. Uy, wait lang, Danica! Buti naman uwian na. Uy, Danica. Ikaw na naman. Sinusundan mo ako, no? Anong sinusundan? Hindi ko nga alam na buhay ka pa eh. Grabe ka naman. Eh kung makapagsalita ka kasi parang gustong gusto kitang makita. Binibiro lang naman kita. Sabay na tayo umuwi. Ayoko. Magkaiba tayo ng way. Ni hindi mo pa nga alam kung saan yung way ko eh. Sabi ni Eugene, taga-Espanya ka raw. Sabay na tayo. Sasakay ka ba sa shuttle? Siyempre naman. Eh sino bang gustong maglakad papuntang terminal? Eh di sabay na tayo. Kainip naman. Tagal dumating ng shuttle. Kaya nga minsan, hindi na ako sumasakay. At saka, buong araw na kasi tayong nakaupo. Mas maganda yung naglalakad-lakad naman. Kahit hanggang terminal lang. Ang tagal ng shuttle. Tara na, maglakad na lang tayo. Tara na nga. Alam mo na ba yung pangalan ko, Danica? Oo. Archie, di ba? Paano ka pala nag-apply dito? Internet lang. Sa mga job sites. Ako rin. Magkaklase kayo ni Ana dati. Hindi. Tagalugo na ako. Malayo dito sa Pasay. Naki-boarding house lang ako kay na Ana hanggang sa ayun. Naging close na kami. Ganun ba? Ako naman taga Bulacan. Sang department ka pala? Sa payroll. Dami mo namang tanong. Ito naman, masyadong irritable. Pero teka, kung taga-payroll ka, ibig sabihin, ang dami mong ginagawa. Ang dami ng empleyado natin eh. Sinabi mo pa, wala na nga akong time mag-CR eh. Saan ka mo pala banda sa Espanya? Sa Vicente, ikaw. Lagpas lang ng PNR. Magkalapit lang pala tayo. Oo nga eh. May boyfriend ka na ba? Hindi ka din nauubusan ng tanong, no? Ang sungit naman ito. Bakit kasi masyado kang interesado sa buhay ko, ha? Nagtatanong lang naman po. Basta wag mo na akong tanongin, naiirita ako sa'yo eh. Bakit? Gwapo naman ako ah. Anong gwapo? Gwapo ba yan? Kalbo ka nga. Bakit? Anong problema sa kalbo? Ano? Mukha kang manyak. Ano? Ikaw lang nagsabi niyan ha? Basta. Ayan na yung sasakyan. Tara na nga. Andito na ako. Danica? Oh, kumusta yung date niyo ni Eugene? As usual, flowers, chocolates. O kayo, balita ko, sabay raw kayong umuwi ni Archie kanina. Nako, ikaw Sinabi kagad niya yun sa inyo? Nakakainis talaga yun. Ayan na. Mukhang totoo nga yung kasabihan. The more you hate, the more you love. Natututo na siyang lumandi, ikaw Che, tumigil ka nga, Ana. Nakita mo ba yung itsura niya? Kalbo. Ayoko nga magka-boyfriend ng kalbo, no? Ew. Bakit?
Magsabay lang kayo, feeling mo nililigawan ka na. Assuming ka talaga no? Anong assuming? Mukha ngang may gusto sa akin yun eh. Tanong ng tanong tungkol sa buhay ko. Kesyo, taga saan daw ako? Ano daw yung way ko pa uwi? Tingnan mo tinatanong pa ako, may boyfriend na daw ako. Oh, ano pang ibig sabihin nun ha? Gusto niya manligaw. Hoy! Anong sabi sa accounting ha? Do not assume unless otherwise stated. Huwag kang ano dyan. Hintayin mo munang magtanong sa'yo. Malay mo may nililigawan palang iba yun. Assuming ka talaga eh. Di maganda. Ana, yung alarm clock. Gising na! Sabado ngayon Bakit ka nag-alarm? Yun yung fan run na sinalihan natin. Gumising ka na dali! Ano? Bakit ngayon mo lang sinabi? Hindi ka naman nagtanong, tara na dali! Good morning! Good morning. Good morning, Danica. Good morning din. Ayan, magsisimula na. Dapat makuha ko yung medal. Ito talaga si Danica, masyadong competitive. Ayan na! Saglit, Danica, hintayin mo ako. Bilisan mo kasi! Hinihingal na nga ako eh. Bahala ka! Mauna na ako! Teka, ba't liliko ka dyan doon sa kabila? Ha? Sigurado ka? Oo, shortcut yan, dali. Lumiko ka na. Pag ako hindi nakarating sa finish line, nalagot ka talaga sa akin, Archie. Tama yan, sige na, mauna ka na. Ayoko na. Sige na, bye! Ang tagal naman nun. Di ba sabay kayong tumakbo kanina, Archie? Oo, Bakit mas nauna kang dumating sa kanya, pre? lumiko siya doon sa pang 21K. Ano? Ba't siya lumiko? Di ba 5K lang yung tinatakbo niya? Malay ko doon. O, ayan na pala siya, Danica! Hoy, andito kami! Archie! Walang hiya ka! Patay, saglit lang. Teka lang, dali. Uy, aray! Aray! Hayop ka! Walang hiya ka talaga! Walang hiya aray ko! ka! Ay, uminahon nga kayo! Ano nangyari, Yung impacto na yan! Pinaliko ako sa 21K! Nagulat ako matatanda yung mga kasama ko! Siraulo ka talaga, Archie, ha? Nakakairita ka talagang kalbo ka! Kung may buhok ka lang, naku, sinabunutan na kita! Ikaw naman kasi, ang sungit-sungit mo palagi sa akin. Kasalanan ko ba yun, ha? Sa tuwing nakikita kita, nasisira yung araw ko Di sorry na. Ano gusto mong gawin ko para mapatawad mo ako? Gusto mo ng date? Anak! Buwisit ka talaga! Kiss. Tantalan mo na nga ako! Danica, Ano na naman yun, Archie, ha? tara na, umuwi na tayo. 7:30 na OT ako, mauna ka na. Sige, hintayin kita. Bahala ka. Ang lakas ng ulan. Wala nang shuttle mamaya. Mahaba pa pila sa terminal. Anong oras ka ba uuwi, ha? Mamaya nga. Huwag ka nga maingay at hindi ako makapag-concentrate. Okay, sige. Ang lakas ng ulan. Kaya nga Sabi ko naman sa'yo, umuwi na tayo kanina eh. May sinabi ba akong sumabay ka sa akin, ha? Ayoko naman na umuwi ka mag-isa. Gabing-gabi na kaya. Palagi ka bang nag-OT, ha? Minsan lang. Nako, huwag ka masyadong devoted sa work mo. Sige ka, tatanda kang dalagan yan. Hello, 22 pa lang ako, no? Oo nga, hindi mo na namamalayan, 26 ka na. Single ka pa rin. Bakit ka ba concerned sa akin, ha? Wala lang. Sungit naman ito. Huwag ka na kasing tanong ng tanong. Siguro kaya ka ganyan dahil sa ex mo, no? Paano mo naman nalaman? Chismoso ka, no? Sabi kasi sa akin ni Ana, nagsimula ka raw maging man-hater nung niloko ka ng ex mo. Hanggang ngayon daw, hindi ka pa rin nakakapag-move on. Ano naman? Hayop kasi yung mga lalaki. Kung makapanloko kayo ng mga babae, akala nyo ganun-ganun lang yun. Lo. Hindi nyo malang naisip na grabe yung epekto nun sa amin. Hindi naman lahat ng lalaki kagaya ng ex mo. Anong hindi? Parehas lang kayo, hoy. Nako, ibahin mo kaming mga kalbo, no? Loyal kami. Ewan ko sa'yo. Basta, liligawan kita. Hindi pwede. Hindi naman ako nagtatanong eh. Sabi ko, liligawan kita. Ibig sabihin, whether you like it or not, liligawan kita. Pwede, sige. Busted ka na. Ayoko nga. Hindi mo akong pwedeng bastidin. Ewan ko sa'yo, abnormal ka.
Oh, Danica. Oh, Archie, andito ka rin? Pasok dali. Hindi na. Hinatid ko lang si Danica. Ba't ngayon lang kayo umuwi, ha? Nag-date kayo? Hindi, Hindi, no? no? Nag-OT ako. Hinintay ko siya. Ganun ba? Sige, Ana. Uwi na rin ako. Anong oras na rin eh. Sige, ingat ka. Bye, Archie. Bye. Bye, Danica. Okay, ingat. Hoy, Danica. Umamin ka nga sa akin, te. Bakit napapadalas ang pag-uwi nyo ng sabay ni Archie? May something na ba sa inyo? Sagot! Anong something ka dyan? Wala, no? Ay, sis! Alam mo, ganyan din ako kay Eugene dati. Tingnan mo ngayon, hindi na kami mapaghiwalay. Kayo yun, no? Makatulog na nga ako. Teka lang. Ayaw mo ba kay Archie? Hindi naman sa ayoko. Natatakot nga kasi ako magmahal ulit. Baka lokohin na naman ako eh. Ano ka ba? Magkaiba naman si Roy. Tapos iba rin si Archie. Tsaka wag mo namang i-judge agad si Archie. Bigyan mo naman siya ng chance. Mukhang gusto ko eh. Tingnan mo oh. Palagi kanyang kinukulit. May gusto sa'yo yun. Talaga? Eh para kasi nagtitrip lang siya, ano ka ba? Hindi ah. Mukhang namang gusto ka talaga niya eh. Okay naman siya. Natitiis niya naman yung pagkamasungit ko. Sana nga lang hindi siya kagaya ni Roy. Hello? Sige po. Okay po. Ingat. I love you too. Bye. Archie? Danica, dito ka pala. Sinong kausap mo sa phone? Wala. Nakain ka na ba? Sinasabi ko na nga ba eh. Pare-parehas lang kayong mga lalaki. Ha? Ano bang sinasabi mo, Danica? Eh bakit may pa I love you too ka pa dyan? Alam mo ikaw, pa-full ka rin eh. May pahatid-hatid ka pang nalalaman tapos may nililigawan ka naman palang iba. Saglit lang. Uy, Danica! Ewan ko sa'yo, kalbo. Danica, uy. Ano ba kanina ka pa umiiyak, Dana? Eh kasi naman buwisit yung kalbo na yan eh. Kwento mo kasi ano bang nangyari? May kausap siya sa phone, nag-I love youhan sila. Eh, baka naman kapatid. O kaya mama niya. Baka sweet lang. Ba't ka ba umiiyak ha? Akala ko ba wala kang gusto kay Archie? Ewan ko. Sakit eh. Nasaktan ka nung narinig mong nag-I love you sa iba. Eh di, nahulog ka na nga sa kanya, te. Ewan ko. Sa bagay, sino ba namang hindi mahuhulog? Eh, palagi kanyang kinukulit. Tapos, hinihintay ka pa niya palagi para lang sabay kayong umuwi. Minsan nga, sinusundo ka pa para sabay kayong pumasok. Taga naman itong si Archie oh, kung kailang gusto mo na rin siya. Tsaka naman gumawa ng kalokohan. Teka lang, Danica, kausapin ko lang si Eugene. Ho, Eugene! Oh, hello babes, bakit? Huwag mo akong ma-babes-babes ha. Yang kaibigan mo, kausapin mo nga. Bakit? Anong meron kay Archie? Nahuli ni Danica nakikipag-I love youhan sa iba. Ayan, tuloy iyak ng iyak to. Kausapin mo yung kaibigan mo ha, kung hindi, break na tayo! Ano? Huwag ka naman ganyang babes oh. Di naman tayo kasama sa problema nila eh. Basta. Ayokong nasasaktan yung kaibigan ko. Kausapin mo si Archie, papuntahin mo dito, ha? Sige, eto na. Danica, tao po. Oh, anong ginagawa mo dito? Sabi kasi ni Ana, umiiyak ka raw. Huh? Bakit naman ako iiyak? Ayan oh, namumugto pa yung mga mata mo. Ano namang paki mo? Bakit ka ba nandito ha? Pumunta ka na nga lang doon sa nililigawan mo. Ano? Wala naman ako nililigawang iba eh. Ikaw lang yung nililigawan ko. Anong ako lang? Eh bakit may ka-I love youhan ka ha? Mama ko yun. Nag-I love you siya, syempre. Mag-I love you too ako. Ewan ko sa'yo. Ang tanda-tanda mo na nag-I love you ka pa rin sa mama mo? Huh? Tsaka, hindi ka naman babae no para maging sweet sa mama mo. Grabe ka naman makasexism. Babae lang ba pwede maging sweet sa nanay nila? Wala na ba kaming karapatang mga lalaki maging malambing din sa mga nanay namin? Tsaka, maniwala ka. Wala akong ibang nililigawan. Ikaw lang. Ewan ko sa'yo. Umuwi ka na.
Gusto mo ba ng hipon, Danica? Ayoko. Beefsteak. Ayoko nga, Archie. Ayoko. Lahat ng ibibigay mo, ayoko. Danica, huminahon ka nga. Ba't ka ba nag-freak out, ha? Nakakainis kasi yan eh. Bakit ka ba kasi dikit lang dikit ha, Archie? Danica naman eh. Hanggang kailan ka ba magagalit ha? Mama ko nga yun. Promise. Gusto mo tawagan natin saglit? Wag na. Sinabi nga wag na eh. Ano ba talagang gusto mo? Naghihinala ka tapos ayaw mo naman ng patunay. Ewan ko sa'yo. Uy, Danica. Saan ka pupunta? Ano bang nangyayari doon? Ang simple lang naman, pinapalaki pa. Sabi na ngang mama ko yun eh. Pasensyahan mo na si Danica, Archie, ha? May nakaraan kasi kaya ganyan niya. Na-trauma lang. Hayaan mo na. Ano ba kasing nangyari sa kanya dati? Ang tagal na nun ha. Bakit hindi pa siya makapag-move on? First love niya kasi si Roy. Elementary pa lang magkaibigan na sila. Alam mo yung tipong kilala ka na ng buong pamilya ng boyfriend mo, pati kapitbahay nyo, nag-aabang na sa kasal nyo. Tapos isang araw, sasabihin na lang sa'yo ng boyfriend mo, hindi na siya masaya. Ayaw niya na, break na kayo. Ganun yung nangyari sa kanya. Eh, sira ulo pala yun eh. Sinabi mo pa. Tapos malaman-laman ni Danica, aba may girlfriend na agad si Roy, kahit isang araw pa lang silang break. Sinubukan niyang habulin yung si Roy, kaso wala na talaga eh. Kasal na siya ngayon, buntis na rin yun na pangasawa niya. Kaya pala, ganun na lang siya makareact. Tingnan mo oh, hindi pa nga kayo pero grabe na siya maapektuhan, di ba? Ano bang dapat kong gawin, Ana? Parang ang hirap niyang suyuin eh. Parang sarado yung utak niya. Kahit anong paliwanag ko, sarili niya pa rin yung pinaniniwalaan niya. Eh kung ano kaya, isurprise mo. Haranahin mo mga ganon, kaya mo ba yon? O kaya gawan mo ng tula? Oo nga no. Sige, salamat Ana. Eugene, Oh, paano ba gumawa ng tula? bakit? Bibigay mo kay Danica? Oo sana eh. Hindi ako marunong eh. Hindi ko naman nagawa ng tula si Ana eh. Mag-hire ka na lang kaya ng writer. Doon sa marketing department marami. Ayoko. Gusto ko, ako ang gagawa. Eh di mag-draft ka na. I-describe mo siya, tapos sabihin mo bakit mo siya nagustuhan. Pero dapat yung introduction mo, paghingi mo na ng tawad. Bakit? Wala naman akong ginawang kasalanan. Eh di sabihin mo, patawad kung nasaktan kita kahit wala naman akong ginagawa. Ang pangit eh, parang nanunumbat. Sabi ko naman kasi sa'yo, hindi ako marunong eh. Sige, ako na lang bahala. Basta, tulungan niyo akong mag-surprise bukas ha. Sige, pero huwag dito sa office ha. Nandyan lang sa kabila yung vice president natin. Ayaw pa naman niya yung mga ganyan. Eh kung sa kantin na lang kaya. Total naman, nakabreak naman ang lahat ng tao doon. Pwede. Sige, ganito. Habang nakapila si Danica bukas, papasok ako doon sa kabilang pintuan. Doon ka na lang sa likod ko habang hawak ko yung placard na sorry but I love you. Ang corny naman, parang high school ah. Tsaka, bakit sorry? But I love you. Bakit but? Di ba dapat and? Eh kasi nga ayaw niyang mahalin ko siya. Kaya but, basta gawin mo na lang pre. Tapos kapag nakapasok na tayo, tsaka ko babasahin yung tula. Okay? Sige na nga. Bukas yan ha. Ako nang bahala sa placard. Okay. Paano ko ba sisimulan? Kung love letter na lang kaya. Kaso mas romantic yung tula eh. Mas pinag-isipan. Sige na nga. Paano ba? Pula, asul. Ang corny. Ano bang magandang introduction? Alam ko na. Uy, Eugene. Asan si Danica? Papunta na dito. Huwag kang mag-alala. Nasabihan ko na si Ana. Mabuti naman. O eto, hawakan mo yung placard. Aba, pulang-pula yung puso ah. Siyempre, kasing tindi ng pagmamahal ko sa kanya. Oh, ayun na siya, dali. Anong meron, Ana? Plinano niyo ba lahat to? Sorry, Danica ha. Teka, huwag kang umalis, uy. Sige na, pakinggan mo lang siya. Pag di pa rin okay, sige, hindi ko na siya susuportahan. Danica Cha de los Santos. Sorry, but I love you.
Sana magustuhan mo tong tula ko. Magsisimula ako sa katapusan. Nagmamahal, Archie. Hindi ako nagpapaalam. Hindi kita iiwan. Hindi ang matatamis at nagtutugmang salita. Hindi rin ang magarbong pangungusap. Isa lang, pusong nangungulila. Patawad. Patawad kung hindi ko kayang lumayo. Patawad kung hindi ko kayang wag kang mahalin. Patawad sapagkat sa panahong nasaktan kita, hindi ko man lang naialay ang balikat kong handang magpatahan. Patawad kung ngayon lang ako dumating sa buhay mo na dati puno ng kulay. Patawad kung ngayon lang kita nakilala, hindi agad kita nailayo sa lalaking sa'yo'y nagpaluha. Tatapusin kong aking tula kung paano ito dapat simulan. Mahal kong Danica, hayaan mo sanang mahalin kita. Hindi ako nangangako para lang baliin ito. Sa'yo ko inaalay ang bawat paghinga ko. Naman! Danica, sorry na please. Uy, umiiyak ka na naman. Hindi mo ba nagustuhan? Ano bang gusto mong gawin ko? Wala. Nagustuhan ka lahat ng ginawa mo, Archie. Tears of joy lang to. Hindi lang ako makapaniwala na gagawin mo yan. Basta para sa'yo, Danica. Salamat naman at na-appreciate mo. Huwag ka na mag-overthink ka. Gusto mo, hiramin mo tong cellphone ko. Tingnan mo kung meron akong nililigaong iba. Huwag na. Hindi naman na importante yun eh. Talaga? Ibig bang sabihin yan, naniniwala ka ng ikaw lang yung mahal ko? Oo. Ito yung tatandaan mo, Danica. Si Roy at ako ay magkaiba. At hindi lahat ng lalaki pare-pareho, okay? Okay. Sorry. Pangako, gagawin ko ang lahat para hindi ka makadama ng lungkot sa piling ko. Just give me a chance, Danica, please. Naniniwala ka bang when someone breaks your heart, another one will mend it and it will never be torn again? Talaga? Oo. Pwede ko na bang i-repair yung puso mo? Pwede bang akin ka na lang? Akin ka na lang. Iingatan ko ang puso mo. Akin ka na lang. Oo na. Talaga? Oo. Pangako, itong kalbo na to, mamahalin ka hanggang sa pagtanda mo. I love you. I love you too, kalbo ko. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.